The irony of life. Like, ang bilis talaga ng balik kapag hindi maganda yung ginagawa mo sa kapwa mo. And I would have some food in your stomach. If you notice it causes you to have like upset stomach or like nausea, Okay, thank you. Have a good day. You too. Thank you. My mother-in-law sent me something. Sabi ko, like, milk for the pregnant, ganito, ganyan. Know what it's like. Felt this before. You don't feel right when your heart feels so. But it's so fine to feel this way. Don't waste your time on such a sunny day. And I know it's difficult to be happy when nothing goes your way. And I know it seems as if there's no escape. It's only for today. Take your time on this night. We all get hurt sometimes, and it's alright. Hope you will realize the sun will rise once again. Trust in me, and you will see that it isn't too hard, even with scars. Promise me you'll smile, that you'll come round once again. Good morning, everyone! Welcome back to another vlog! Grabe, ang aga kong nagising today. Parang 4 a.m. I already woke up at around 4 a.m. Nanonood lang ako ng Linlang. Kasi may episode 11 and 12 na siya. So, pinanood ko lang siya. The irony of life. Like, ang bilis talaga ng balik kapag hindi maganda yung ginagawa mo sa kapwa mo. But anyway, today is a day off and dami kong gagawin, guys. Sobrang dami kong gagawin today. Pero in-enjoy ko lang yung morning kasi feeling ko talaga malapit nang dumating yung time pag may baby na, pag lumabas na si Baby Donut. Baby Donut. Tinawag na talagang Baby Donut. Naging donut na kasi ang cravings. Pagdating niya is, I think, hindi ko na ma-enjoy yung ganitong quiet mornings na yung ako lang, yung nagbabasa lang ako ng book or nagjo-journal, kaya nagko-coffee lang. Today, I just ate croissant and juice. Ganun. Ayoko pang mag-breakfast ng super duper heavy breakfast. Pero, ang dami naman akong food dyan. I'm gonna organize yung mga groceries na nabili from yesterday. And then, dumating din yung mga supplies na gagamitin namin for the baby shower. So, aayusin ko pa yan. Kailangan ko nang i-segregate yung mga pupunta kila Love kasi sila yung gagawa ng mga decorations. And then, yung mga dadalhin namin like the food service, ganyan. Gusto ko lang talagang ma-enjoy yung journey for this pregnancy kasi we don't know. It might be my first and my last pregnancy already. So, full-blown na. Ito na. Ganon. Pero, lagi kong sinasabi, tinatanong ako ng mga ka-work ko, do you feel like you're gonna miss your pregnancy? Sinasabi ko talaga, mamimiss ko talaga, especially yung mga cakes. Kasi parang, exclusive lang talaga for the mom and for the baby talaga yung ganong relationship na parang may communication kapag like, whenever I talk to her, ganyan. As in, guys, nagre-respond talaga siya. Nakakaintindi na siya. Na, can you kick? Ganyan. Nagkikik talaga siya. Pag hinahawakan, feeling ko nasanay din siya kasi kay Mac na pag hinahaplos ni Mac yung chan ko and then sabi niya, mag-kick ka nga, baby. Mag-kick ka nga, ganyan. So, feeling niya kapag nahawakan yung chan ko, is kailangan niya mag-kick. So, I don't know.
kung dahil doon. And, kaya madami kong gagawin. And, may laundry pa ako. I wanna decorate for Christmas. Pero yung mga ilalagay na lang sa table, siguro, tsaka yung mga wreath. Yung mga hindi komplikado. Hindi ako magka-Christmas tree talaga this year. Decided na ako na hindi ako magka-Christmas tree. Sobrang laki kasi ng Christmas tree namin, guys. I-donate ko na lang yun or ibebenta. Hindi ko alam saan ko ba pwedeng dalhin yun. Ang bigat din kasi niya. Para mabawasan yung mga gamit dito sa bahay. Anyway, before I clean the house, kailangan kong lumabas. I need to send the invitations for the baby shower kasi ilang weeks na lang. Yun na yung baby shower. Ang isa-send ko lang naman is yung kila tita ko dahil wala sila dito sa amin. And then, yung mga ibang nurses na hindi ko sila nakikita sa hospital na na-invite naman na sila. Pero yung mga iba, nandun na. Si Love yung gumawa ng invitation. Grabe talaga yung mga girls na yun. Dami talaga nilang effort para sa baby. Grabe talaga. Sila na talaga ang mga best titas of Midwest. Anyway guys, let's start our day! So, aayusin ko lang guys yung mga grocery ko na iba from yesterday. Kasi, pati lang pala ng grocery ko, most of the stuff are from Sam's Club. Pero sa Asian store, ang binili ko lang is crackling na dalawa. Namiss ko yan na ikape. Ang weird, no? Kinakape namin yan dati ni Mami Becca eh. Tapos may nahanap ako ng liver spread na beef. Ayan. So, this is the Palm na liver spread. Yan siya. Brand niya tong, ano na to, corned beef na to. Pero hindi ko to binili sa Asian store. Dati ko pa to binili sa Canada. And then, bumili ako ng vermicelli noodles. Sotanghon, in short. Hindi ko alam kasi kung may sotanghon pa. Ay, meron pa naman kami sotanghon. Pero yung sotanghon kasi na yan is the one from the Philippines. And maganda kasi yung texture niya kapag pang-pansit talaga. This one, I like to mix it with munggo, tinola, ganun. And then, skyflakes na kondensada. Gustong-gusto ko to. And I got munggo. Na-miss ko mag-ulam ng munggo. Nung nandun ako sa Sioux Falls, nakita ko may munggo si Mukha. Sabi ko, ay, na-miss ko mag-munggo. Nakalimutan ko na hindi na pala ako masyadong kumakain ng munggo. Kasi wala na akong munggo. And then, dito sa fridge, ay, bumili ako ng chicken longganisa. Bumili ako ng 2 chicken longganisa na cured na siya. Ayan, from Magnolia. Gusto ko yon. Gusto ko yung ganyang breakfast, yung fried rice, longganisa, tsaka dahon ng kangkong. I got dahon ng kangkong. So, I got papaya na yung medyo pahinog na siya. And kimchi. Kasi gusto ko yung papaya para hindi ako nagko-constipate. Iwas po tayo sa hemorrhoids. Madami na pong problema ang pagbubuntis. Huwag naman nating idagdag ang hemorrhoids. So, kumakain ako ng fruits ngayon. Na gustong-gusto ko is papaya kapag malamig siya. So, ayusin ko na lang to guys para matapos na. Yung ibang binili namin yesterday from Sam's Club, ay bumili ako ng beef na ribs and naghati kami doon ni Mac. Yung kalahati dinala niya sa Sioux Falls. Lagay na lang daw niya sa air fryer. But the half, I'll probably gonna do like sinigang na beef or mix it with munggo, ganun. Pero hindi pa ngayon. Next week na lang siguro. Parang madami pa naman akong kailangang i-consume na masira. I have the sitaw pa there. Ang comfy ng ano na to, ng pajama na to. Gustong-gusto ko siya. This is from Shein. Medyo manipis lang siya. So, perfect siya for summer or kapag ganito na naka-heater naman na hindi masyadong malamig. Pero kapag winter time, siguro, hindi ko alam. At saka binili ko siya kasi ready na siya for breastfeeding. Ay, botones kasi siya. Parang hindi ako nagtatas ng ganyan kapag mag-breastfeed, diba? Bumili pala ako ng turkey bacon. Sana hindi na ako bumili. Ang laki. Pero, masarap kasi ito na i-mix kapag gumagawa ng budajige. Eh, kapag gagawa ng fried rice, pang toppings siya. Oops! Uy, kumasya siya. Drive-thru tayo ng pills. Pipick up ko yung aking meds. Hi, I'm here to pick up pills for Mia. What's the birthday? Next na ako. Wala na sana akong balak i-pick up ang aking meds.
There you go. Hi, this one's new for you. Yeah. Okay, one tablet by mouth daily, and I would have some food in your stomach. If you notice it causes you to have like upset stomach or like nausea, Okay, thank you. Thanks. Have a good day. You too. Thank you. Ito na tayo, shortcut. Tumadaan na sa mga skinita ng town. Taga rito na talaga ako, guys. Alam ko na yung mga skinita nila. Papadala na lang tayo ng letter. Yung pala guys ay inayos ko tong bedroom. Hindi naman yung super duper ayos. Itong bed lang inayos ko lang yung arrangement ng gamit. Kasi actually tong side na to is the usual side of Mac. Kasi malapit siya sa door. Tsaka mas sanay siya na naka left side siya pag gusto niyang mag side. And that side was my side. Mas sanay din ako na nasa right side ako pag gusto kong mag side. And pag madali lang na lumabas ako from the bed. Ang kaso ngayon guys ay iha ko lagi. So, I want an easier access to the door para hindi na ako umiikot pa around the bed papuntang bathroom namin. Wala kasing bathroom dito sa loob ng kwarto. Well, ilang steps lang naman from our bedroom yung bathroom namin. But still I want a little bit na closer ako. Sorry, Mac. Doon ka na muna sa kabila. Ilang buwan lang naman na dyan ka sa kabila. Mababalik ka rin dito. Huwag kang mag-alala. So, inayos ko lang. Nilipat ko na dito lahat ng mga vitamins ko. Lahat ng mga lip balm ko. Mga pangbabae stuff. Pati charger ko. Dun sa kabila, ano lang naman yung gamit niya. Mga ano lang din. Lip balm. Mga ganun lang din naman siya. So, yun. Pero sa akin kasi madami. Meron pa ako dito yung mga essential oils and all of that. Meron pa akong mga eye drops. Yan, nagdadry kasi yung mata ko. Kaya, si Mac, nag-open siya ng, ano ba to? Parang insurance para sa vision. Kasi sabi ko sa kanya, namumula lagi yung, right eye ko. So, sabi niya nung, kumuha na daw siya ng vision para magamit ko yung sa insurance. Pero next year pa siya magagamit by January pa. But hopefully, okay naman. Pag pag nagda-dry lang talaga siya. Pero meron naman akong eye drops dito na safe for pregnant. Parang lang siya, lubricating water lang naman siya. It's update time. Anong oras na ba? It's already 2:24 p.m. And kagagaling ko lang next door. Galing ako kila Jovan. Galing kasi silang Pinas. And may padala sa akin si mother-in-law. Binigyan ako ni Jovan ng corned beef. Namiss ko to. Pakita ko lang sa inyo yung mga pinadala ni mother-in-law. Dami. Naya tuloy ako kila Jovan. Dami nilang dala. Pero wala daw sila masyadong karga sa luggage nila. Kaya okay lang daw. Binigyan ako ng Anmum Materna. Ayan. Kung napapakita kasi may sulat yung pangalan ko. This is, anong flavor to? Sabi ni mother-in-law may daw to? Plain, sabi naman niya. Chocolate flavor. Ayan. Binigyan ako ng Anmum. Pinag-usapan namin to? Sabi ko kasi, my mother-in-law sent me something. Sabi ko, like, milk for the pregnant, ganito, ganyan. Tapos nag-curious yung supervisor ko, ano daw yun? Ano daw yung milk para sa pregnant? Kasi dito is just the usual milk lang yung iniinom daw ng pregnant. Sinearch pa talaga niya. Ang mahal naman ng milk na yan. Sabi niya, nakita niya sa Amazon, overpriced daw. And then, nagpadala din siya ng mga gamit ko at gamit ni baby. First thing here ay meron akong nursing bra. Puro pink. And then, mga gamit ni baby. May shorts siya pang summer. Sakto. Gusto ko yung mga ganitong short. May mga short siya. May yellow, may white, and may pink. Gusto ko yung mga ganitong short niya. Pang summer. Wala kaming mga ganito na na binili pa na pang summer. And then, meron din siyang pajama na yung mga maninipes lang na pwedeng pang summer. Pero ito ay hindi na to pang newborn. Small siya. Small size. Siguro pang 3 months. 3 to 6 months siguro. Or 6 months and above. Mga puti lang siya. Tapos may pink lang din. Ito. Ay, hindi pa na. Oo nga, headband siya. Tapos socks. Yan. Ala, dami mong gamit, baby. And this one is, parang feeling ko ito yung towel. Towel nga talaga siya.
Ang cute, pink din. Yan. Ayan. So, maganda to kasi yung dito na side niya is para siyang towel talaga. Masyadong na-excite ang mga lolo't lola na namili po, mga mittens. Ayan. Kasi dati wala kami mahanap na mittens, pero may nabili si Mac, pero mga sobrang liliit. At least kapag winter time, may magamit siya. Mga mittens. Mittens. Ito, I think kahit 1-year-old pwede siyang gamitin. So, pwede kapag lumabas kami, pag 1-year-old na siya at winter time. Ayan. Oh, yung mga beanie. Ang cute. Wala kasi kaming makita na beanie. Ay, buti na lang. Pang newborn ito. Ayan. Puro pink. Puro pink din ang binili ng lola. Ayan. Mga beanie niya. Excited na ang mga lolo't lola niya sa Pilipinas. Ay, ang lolo't lola niya sa Canada, yung mga seryoso sa buhay. Masyadong mga plano-plano lang yung mga yun. Pero hindi sila pero yung lolo't lola sa Pilipinas talaga, yung parents ni Max, sila talaga yung very, very, very excited. Kasi first apo nila. And then ito din, beanie. Cute. Ang makapal to, Maganda siya. Oh, another nursing bra for me. Sabi ko kay mother-in-law, wag na akong bilhan ng madaming nursing bra. Ito yung mga damit na pinapabili ko sa kanila. Sleeveless na mga ganito lang. Yung mga sobrang fresh lang, airy lang siya. Ganito. 'Di ba? Sobrang sakto to for summer. Yung kahit maglaro lang siya dyan na, merong white, pink, and yellow. Ay, nakakamiss yung mga ganitong damit ng bata na Tapos, ito ito yung mga pinabili ko din na isa. Gusto ko yung may tali kako. Para madaling bihisan. Yan. Pero may mga binili na kasi kaming onesies din na Pero mas okay pa rin naman to. Para madali lang siyang bihisan pag maliligo kasi. Kaya siya madali. Kasi nilalatag lang siyang ganyan. Tapos itapapatong mo lang yung baby. Tapos ganun-ganun na. Parang robe na siya. So, madali siya. Kaya ito din yung isa sa mga pinabili ko. Mother-in-law naman, ano pang kailangan? Yan. Madami siyang, damit na binili. Uy, ang cute nito! Pang 3 to 6 months. Ang cute! Ayan. Ito yung mga madalian talaga pag naligo. Yung mga may tali talaga. So, perfect. Sakto. Yun lang, guys. And binigyan ako ng mga sweets nila, Jovan. Ano kaya to? Both tarts. Tikman nga natin. Sarap! Sarap! Mas gumagal na itong dessert sa Pinas. Para siyang pie, tapos parang may yema, tapos mani on top. Sarap. Thank you, Jovan and Maris. So, yun lang for this vlog, guys. Close ko na tong vlog. Feeling ko masyado na siyang mahaba. Kukunin ko pa yung mga dinadry ko na mga damit from the basement para matupi ko na siya and mahang ko na yung ibang kailangan i-hang. And then, hindi ko pa ilalaba tong mga damit ni baby. Next time na. Para kasama ng mga ibang, feeling ko December na ako maglalaba ulit ng damit ni baby. Para minsan na puro damit lang ni baby yung ilalaba ko. Kasi may mga damit pa siya dyan na galing Canada. And then, baka may mga dumating pa kasi na damit during baby shower kasi yung supervisor ko ay pinagpili na talaga ako ng, gusto mong outfit ni baby, ganito, ganyan. Wala sa baby registry ko ang damit kasi alam ko na mahirap bumili ng damit for the baby. Lalo na dito, paiba-iba yung season, tapos iba din yung sizes. Parang hindi mo matansya kung kailan siya magti 3 months, anong weather kapag 3 months na siya, ganun. Pero pinapili ako, pang pictorial daw ng anak ko. It's for your pictorial, sabi niya. Dami niyang pinapili sa akin. Sige pa, more pa! Yan. So, ayun lang, guys. Thank you so much everyone for watching. I hope you enjoyed watching this video. This is just a very simple day of vlog na naman. Nakaka-relax lang yung mga ganito. Tomorrow, I'll be working. So, siguro hindi ako makakapag-vlog. Matulog lang ako bukas. So, yun lang, guys. Thank you so much everyone for watching. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayo ma-update every time that I upload the video here on this channel. I'll see you guys on my next one. Bye!